Nahikam na sa napasyon at sa ating master control, nariyan po Action Conrad Alvarez pa rin. Abay ngayong araw ho mga kaibigan, mga ka-action po ng Biyernes ay naapo, tingnan it's Friday, August 21 po mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Pero parang hindi special tong araw na ito, Action Conrad, kasi alam mo, sa loob ng kaliwat ka ng mga walang pasok, mga ka-action, parang normal na araw na lang to, ha? Dapat pala, dapat kasi ito yung inaabangan ng mga kabataan natin, mga ka-action natin, di ba? Long weekend! Ang problema ho mga kaibigan, sa sobrang long na ho ng bakasyon ho netong mga to, sobrang long netong weekend ho netong mga to, ha? Parang ordinaryong araw na lang ho itong August 21 mga kaibigan, ha? Anyway po mga kaibigan, mga ka-action, ngayong araw po na ito ay holiday po dapat, ano? So ibig sabihin, Action Conrad, tayo ay paldo tayo ngayong araw na ito, ha? Dahil tayo mga kaibigan, mga ka-action ay nasa August 21. Ito po mga kaibigan, mga ka-action po, Ninoy Aquino Day po ito mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ha? Kaya yung mga ka-action ho natin dyan, na pinag-duty rin po na kanila mga boss, katulad ho natin, ayan, ha? Meron ko tayong karagdagang meron tayong karagdagan hong umento, ha? Sa atin pong sahod mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Pero take note, hindi po ito double pay, ha? Plus 30% lang po ito dahil ang August 21 Action Conrad ay isang special non-working day. Ayan, ha? So paalaala po sa lahat mga ka-action, ha? August 21 is a special non-working day at hindi po regular non-working day. Kaya ho mga ka-action, plus 30% lang ho tayo sa atin pong sahod. Oo, pero tama kasi nga, kahit paano pang dagdag laman tiyan na rin yan, sabi nga nila, di ba? Ayan po mga ka-action natin. Pero syempre, pag kayo pinag-overtime at day off po ninyo mga kaibigan, ibang usapan po yan mga kaibigan, mga ka-action ho natin, di ba? Okay, welcome po mga kaibigan, mga ka-action na sa ating programa, sa Balitang Pangan numero ng Morning Edition. At syempre, kasama nyo pa rin po ako sa ating Master Control, nariyan po, Action Conrad Alvarez pa rin. Pero mga ka-action, ngayong araw ho na ito, mataas pa rin po ang tubig sa Dagupan City at mga kalapit ho ng mga bayan po, mga ka-action po natin. At may ilang mga lugar ho ngayon mga kaibigan, mga ka-action, na hindi pa rin po accessible sa ating mga kaibigan, mga ka-action, sa mga light vehicles, kagaya na lang po dyan sa may Mancop area, Mancop, Banlag, Malabago intersection, aka Nansangaan, dahil nga po dito mga kaibigan, sa sobrang taas pa rin ho ng tubig dyan sa lugar po na yan. At dito po sa may area ho ng Dagupan mga kaibigan, may mga naglalakas loob pong sumuong dyan sa may Mayombo Road mga kaibigan. Kanina may nakita ko mga tricycle Action Conrad, pero ito yung mga tricycle na puro karburador Action Conrad, ha? Wala kang makitang FI type, ha? Wala kang makitang scooter, ha? Puro karburador ang lumalaban dyan, pero may nakita ko, iba nagtutulak na ng karburador ng kanilang motorsiklo, ha? Sabi nga nila Action Conrad, kwan lang yan, ha? Panapanahon lang ho iyan, ha? Ay, good morning ako kay Madam Bibi Olares sa may Tumang La Union, kay Madam Ben Cabuvillanos, Maxong Mago sa inyo, sir. Sana po'y nasa maayos po kayong kalagayan ho, mga kaibigan ho natin, mga dear listeners ho natin dito sa Action Radio Pangasinan, no? Sa ibang mga bagay naman ho mga kaibigan, mga ka-action, na dumako tayo sa ating iba pa mga balita ho natin ngayong araw. Abay, napansin ho ninyo, medyo maganda ho mga kaibigan, na etong ating panahon, na pero saglit lang ito mga kaibigan. Pahinga lang po ito. Kumbaga nag-CR ka lang saglit, ha? Dahil babalik po ang sama ng panahon bukas. Pero papasukin natin ang report galing kay Action Freddy Fargo, galing sa Pimpinan, Max Umaga, Action Freddy, please come back, apos ka rin. Yes, Max, yung umaga at mabahang umaga, Action Ahikam. Tama ka, ang kalasya medyo binaha-baha pa rin. Pero ganun pa man, ay isang state level individual na suspect naman ang naaresto sa bypass operation sa Kalasyaw. At dito nakumpiska ang halos 800,000 halaga ng shabu. Kahit na nanatili pang lubog sa baha ang marami pang lugar sa Kalasyaw, hindi ito naging hadlang sa kapulisan sa kanilang mahigpit na kampanya kontra illegal na droga.
Base sa ulat ni Kalasyaw IC Chief of Police Lieutenant Colonel Daryl Nibado, nagsagawa ng operasyon ng kanyang mga tauhan sa drug enforcement team. Matapos makipag-ugnayan sa PDEA Regional Office 1 pasado alas 10 ng gabi, naging matagumpay naman ang pagka-aresto sa suspect na isang 46 anyos na lalaki, street-level individual na residente ng mga dan. Matapos makabili ang pulis na nagkunyaring bayar ng 8 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 116.57 grams na may street drug price na 792,676 pesos kapalit ng mark money, kaya agad siyang inaresto. Nakumpiska sa suspek ang mark money ginamit sa operasyon. Kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakaharap ngayon ng akusado na nasa kustodiya ng Kalasyaw Police Station. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report niya, Action Freddy Fajardo. Yan po mga kaibigan, galing po sa labas sa kanyang himpilan. Congratulations po sa ating mga pulis. At rain or shine man, baman o hindi, okay, tuloy pa rin po ang operasyon ho nila. Kay Sir Mike, sabi niya, good morning sa Raycam. Ayagi, tablala mo, tayong bagabagay sa ratin, makilala mo sa dalawang dagupan, ha? At Tony, dyan takayan minan ni man, dyan Action Radio. Abasala mo, sapatos ko. Anyway, ganyan lang ho talaga, sir. Ay, buhay-buhay talaga mga sir, mga mama. Anyway, mga kaibigan, good morning po sa ating mga tagapakinig. Ano pong almusal ho natin? Sana po'y masarap ang almusal ho ninyo, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Talaga, kalungkot po na balita. Diyan po sa may San Marcelino, sa bayan po ng Salalawigan ho, ng Zambales, mga ka-aksyon. Na ilang mga kabahayan nga ho ang nalubog po dahil nga po dito tinatawag ho natin ang lahar flow. Matapos nga ho na umulan po ng pagkalakas-lakas po riyan, mga kaibigan, at natabunan nga ho ang ilang mga kabahayan sa lahar, mga kaibigan, mga ka-action ho natin dyan po sa may San Marcelino, Zambales ho, no? Mula, natabunan ho ng lahar mula po sa Mount Pinatubo matapos nga hong rumagasa etong tubig baha sa mga ilog po ng Santa Fe at Santo Tomas. Ayon po sa ating nakuha ng mga reports dyan, mga kaibigan, bunsod ho yan ng walang patid ho na pag-ulan, dulot ho ng hanging habagat na nagdulot naman ho ng pagtaas ng tubig at pagragasa ng lahar dyan po sa lugar ho na yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya nakakalungkot ho, mga kaibigan, kawawa ho itong mga ka-action ho natin dyan, as of the latest information na meron ho tayo, mga ka-action po natin, dyan sa area ho na iyan, meron hong mga ilang mga kabahayan po na nandyan ho, mga kaibigan, na nadamay. Hindi lang po iisa. Alam mo, nakakalungkot action kontra. Damay-damay lahat. Ang daming, imagine mo, after almost 3 weeks ng pagbahang ng diretsong pag-ulan po riyan, yan ang tatambad po sa mga kababayan natin sa may Santa Fe at Santo Tomas, dyan sa may bayan po ng San Marcelino ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Nalubog po yung mga bahay po nila sa lahar, galing po sa Mount Pinatubo. Matapos mo nagkaroon po ng pagragasa ho ng tubig po, mga kaibigan, ay nako, imagine mo, ilang taon mong pinaghirapan yan, ilang taon kang nag-invest dyan, ilang taon kang nagsumikap para lang dyan, tapos bigla-bigla matatabunan ho ng lahar, mga kaibigan, mga ka-aksyon, di ba? Nakakalungkot po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Kaya sana po yung matulungan ho natin yung mga kaibigan ho natin, yung mga kababayan ho natin, yan po sa mga Zambales. And anyway, we can, mga kaibigan, mga ka-action, pwede natin ipatalangin po yung mga kaibigan ho natin dyan, no? Samantala naman po, mga kaibigan, mga ka-action, sa ating iba pang mga balita ho natin. Oy, good morning pala kay Robena de Vera, dyan po sa may barangay Ambatal sa bayan ho ng Kalasyaw. Robena, kamusta ka riyan? Sabi niya, hindi na kami nag-almusal dito, kakape at tinapay na lang, sabi niya. Ganyan talaga, Robena, wala tayong magagawa, no? Kung minsan nakakatamad na rin magluto pagka umaga, maginaw-ginaw ng kaunti, di ba? Tapos ganyan din po yung mga mangyayari, di ba? Kaya ingat-ingat na lang ho, mga sir, mga mama. Anyway po, sa iba pa mga balita ho natin, mukhang dito po sa ating mga reports ho, mga kaibigan, sa ating balitang pambansa, umatras na nga ho itong si Orly Guteza ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon, na tatayo sanang witness laban kay Martin Romualdez ho, mga kaibigan. Magkagayon pa man, sinasabi ho ng Office of the Ombudsman na meron pang 28 testigo na handa umano humarap sa mga transaksyong kinasasangkutan umano ni former House Speaker Martin Romualdez. Yan po ang sinabi ng Ombudsman matapos bawiin ni Orly Guteza na ex
security personnel ni Zaldico ang dati niyang pahayag tungkol sa umunoy paghahatid po ng maleta ng basura o ng cash kay Romualdez. Karagdagan pa ng ombudsman, mga kaibigan, mga kaaksyon, sa kanilang bagong affidavit ni Gutesa, sinabi nitong inutusan lamang daw siya ni Senator Marcoleta at dating anak kalusugan party list representative Mike Defensor para idawit umano si Romualdez kapalit ng cash at scholarship sa kanyang mga anak. Binanggit din ni Gutesa sa kanyang affidavit na wala raw siyang personal na alam sa umunoy paghahatid ng mga maleta sa property ni Ko sa Valle Verde at sa bahay ni Romualdez sa Forbes Park. Tiniyak naman ng ombudsman na hindi raw titigil ang kanilang investigasyon at nakatakda naman magsumite si Romualdez ng supplemental counter affidavit sa Office of the Ombudsman, kalakip nga ho ng mga sinumpang salaysay ng 25 na dating driver at security aid ni Zaldico. Eto na, action kontra na, nampipigaran lang action kontra na. Ay nako, kung sino talaga, kung minsan di mo manawasahan ngayon kung sino sabi ko na totoo at hindi po. Mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pero ito sa Action Radio Pangasinan, mga kaibigan, certified, totoo po. Ito mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Samantala naman, sa iba pa mga balita ho natin, mga ka-action, eto na nga ho, mga kaibigan, sa nais na ho ng Senado na ipagbawal ang mga marahas na mga video games o content sa social media para umano'y maiwasan na ang mga insidente na may kinalaman doon sa naging mga krimen dyan sa may Tacloban at sa Zamboanga netong nakaraan. Alam nyo na ibig ko sabihin, mga kaibigan, mga ka-action po natin, nagpahayag po ng suporta Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri regarding nga ho dyan sa bagay ho na yan sa mungkahi na paghihigpit o pagbabawal sa paggamit ng social media ng mga bata, kasunod na rin ng mga insidente ng karahasan na kinasasangkutan ng mga minor de edad. Sa kanyang post sa X o dating Twitter, sinabi ni Zubiri na hindi raw maaaring baliwalain ang posibleng epekto sa mga bata ng paulit-ulit na pagkakalantad sa marahas na content at paggamit ng mga platform na maaaring maging addictive o nakaka-addict umano. Ang pahayag ni Zubiri ay kasunod umano ng muling pagsusulong ng Senado ng mga panukalang naglilimita sa social media access ng mga minor de edad. Kabilang dito ang inihain kahapon lamang na Senate Bill number 2066 ni Senate President Wing Gatchalian na naglalayon hong pagbawalan ng mga batang 16 anyos pababa na magkaroon ng social media accounts. So kapag ito'y naking batas sa action content, ay nabawasan ugugaw yung walang TikTok, yung walang Facebook, Ayan ho, hindi ito ang unang pagkakataon na nagpahayag si Zubiri ng suporta sa mas mahigpit na regulasyon sa paggamit ng social media ng mga bata. Netong buwan ng Hunyo, kasunod ng pumamaril sa isang paralan sa Tacloban, nanawagan din siya para sa seryosong pagtalakay sa posibilidad ng pagbabawal o mahigpit na paglilimita sa social media access ng mga bata. Sa mga bagong pahayag, muling binigyang din ng senador ang pangamba ng epekto ng violent content at iba pang mapanganib na online material sa mga kabataan. Kasabay ho nito, umigting ang panawagan ng ilang senador para sa mas mahigpit na proteksyon sa mga bata online matapos nga ho ang insidente sa Ateneo de Zamboanga University na pumatay ng 2 individual. Ayan po, mga ka-action po natin, pambihira po. Alam mo, very alarming po to. Pero alam po ninyo, mga kaibigan, dyan sa may ibang mga bansa, nauna na sila, mga kaibigan, 16 years old pa ba, bawal po sa social media ho, mga kaibigan. Well, may mga nakakalusot-lusot ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, may mga nakakalusot ho kung minsan, pero overall po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, wala akong problema po dyan sa mga kabataan sa abroad ho, they're trying to circumvent some ways, mga ka-action, kung paano po maka-access social media. Pero kung minsan talaga action contrary, kapag nagtutulungan talagang community at authorities po, mga kaibigan, regarding po sa bagay ho na yan, hindi po mananaig yung mga kabataan ho na yan, mga kaibigan ho natin, Kay Fabea Victor, sabi niya rito, malita yung kwento, kanto, sabi, ebidensya kailangan, huwag kwento, sabi. Yan, kita naman kina Orly Guteza ba yan, Well, abangan natin, dahil sa susunod ho ng mga araw, maiaharap po sa Office of the Ombudsman. Mag-action ano po ang level ng high tide po natin ngayon? Bueno, 0.97 meters po ang high tide natin ngayong araw. Nag-umpisa kanina 4:06 action Conrad, so medyo pababa na yung tubig ho natin, At ang low tide mamayang hapon naman po, mga kasyo, na 0.26 meters po, mga kaibigan. So again, 0.97 meters or 3.18 feet ang taas po ng high tide ngayong araw at nag-peak na ho kanina alas 4 pasado. So antayin na lang ho natin mamaya, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Para sa 6:22 ng umaga, mga ka-action, magbabalik po tayo. Makalipas lang po ilang panala, dyan lamang kayo. Huwag kayong alis, babalik tayo.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget? So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Ito-try mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Untan no say dishwashing paste at smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis sukada pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hala! Nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna. Kesa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi po sira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, ganun na ako. Tapos, nung pag-take ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw yung nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:28 ng umaga, nagbabalik po ang Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero ng morning edition. Kasama niyo pa rin po ang Sunay Observasyon at sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Tuloy-tuloy tayo sa mga talakayan, balitaan po natin ngayong araw po, mga ka-aksyon po natin. Kalaki po ating Aksyon Radyo reporter sa Ponte Station Manager Aksyon Fiori Valdez Ferrer. Pabalikin natin ang report galing kay Aksyon Freddy Fajardo. Max, umaga Aksyon Freddy, please come back. Yes, sa aksyong umaga muli, aksyon ahikam. At isang 17 anyos na binata o binatilyo patay sa aksidente sa motorsiklo sa bayan ng Pusurugyo. Nasawi ang isang binatilyo matapos maaksidente habang nagmamaneho ng motorsiklo sa bayan ng Pusurugyo. Naganap ang aksidente pasado alas 7 ng umaga sa barangay road ng Sitio Papaliasin, barangay Amagbagan sa nabanggit na bayan. Batay sa ulat ni Pusurugyo OIC Chief of Police Major Jordan Salcedo, binabagtas ng biktima ang barangay road ng nabanggit na barangay sakay ng motorsiklo patungong lawak at pagdating sa lugar ng aksidente, nawalan umano ito ng kontrol sa manubela habang mabilis ang takbo sa naging sanhi ng pagsemplang ng motorsiklo ng biktima sa kalsada. Dahil dito tumila po ng rider, bumagsak sa gilid ng daan at humampas ang katawan sa konkretong lansangan na nagresulta ng matinding pinsala sa kanyang ulo. Agad siyang isinugod ng local government unit rescue team sa Pusurugyo Community Hospital, ngunit idiniklara ng dead on arrival ng attending physician. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radyo Live Report. Maraming salamat sa balitang iyan, Aksyon Freddy Fajardo. Uy, dyan sa may bayan ng Manasik, mga kaibigan. Ewan ko, baka mamaya balita ni Aksyon Freddy yan, ano? May nakuha tayong report dyan na yung lalaking sinaksak ng pamangkin doon sa inuman na naging nauwi sa saksakan. Namatay na ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Nakikiramay po kami dyan sa family po na yan. At dyan sa may bayan ho ng Tayog, mga kaibigan, yung furniture shop owner po dyan sa bayan ng Tayog, patay po matapos pong pagbabaralin po, mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Ako, ingat-ingat po mga kaibigan, mga ka-aksyon, dahil po sa panahon po na ito, no? Okay, ito naman po sa ating iba pang mga reports po natin. Oy, good morning pala sa mga tropa natin na dyan po sa may Dumalandan West, sa bayan po ng Lingayen, sa Laison family, at of course kay Sir Pisha sa may Bukayuan. Magandang umaga sa iyo, Sir. Sir Mike, ingat kayo dyan sa may Manibok, ha? And of course kay Manong Jaime Rimando. Kuya Jaime, kamusta ho kayo riyan sa may bayan po ng Kalasyaw? Sana'y maayos pong kalagayan ho ninyo, Manong, ano? And of course, yung mga ka-aksyon natin ngayon na nakatutok po sa atin, dyan sa may Songkil sa Naparbara na binabaha pa rin, kina Sir Abraham Carriazo Jokino, maaksyong umaga po sa inyo, Sir. And of course, dyan kay Sir Alherico Tirado, dyan po sa may bayan ho ng Zamora, Tayog. Magandang umaga po sa inyo, Hurian. Ingat po kayo palagi. And of course, yung mga ka-aksyon natin dyan na hindi natin nababanggit, pero shout out po sa inyong lahat. Good morning po. Ingat po kayong lahat, mga kaibigan ho natin. Papasukin natin report galing naman sa labas ng impinan pa rin. Ito ay isang Pag-asa weather report. Abangan natin, mga kaibigan, ha? Dahil itong bagyo na may international name na Saudel ay unti-unti na hong gumagalaw po, mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Pakinggan natin ang Pag-asa weather report.
Magandang umaga po at live mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, August 21, 2026. Ninoy Aquino Day po ngayon. So sa ating latest satellite images, makikita po natin na tatlong sirkulasyon ang minomonitor po natin sa kasalukuyan. Unahin natin, ito pong sirkulasyon na nasa may bahagi ng Taiwan. Ito yung bagyong Neneng na humina at naging isang low pressure area na lamang. Hindi na ito nakakaapekto sa ating bansa. Yung isa pong panibagong sirkulasyon na minomonitor natin, ito po yung nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, nasa medium chance po ito na maging bagyo, at ito ay nasa mahigit around 1,700 kilometers silangan ng Mindanao. Base sa ating pinakauling datos, hindi ito papasok ng Philippine Area of Responsibility. Maari po ito maging bagyo pero inaas natin na malulusaw din agad. Kaya po hindi ito masyadong makakaapekto o hindi ito makakaapekto sa ating bansa. Ang isa pang minomonitor natin ay itong may international name na Sodel. Si Severe Tropical Storm Sodel ay nasa halos 2,700 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Ito po kasi yung bagyo na maaring pumasok ng Philippine Area of Responsibility bandang araw ng Linggo o hanggang sa Lunes. So ito po yung mga minomonitor natin na mga sirkulasyon. Again, lahat po sila nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang nakakaapekto ngayon sa ating bansa ay itong southwest monsoon o habagat. Bagamat medyo humina nga po ito at nakakaapekto na lamang, particular na dito sa may hilagang bahagi ng Luzon. Ngayong araw, inaasahan natin, mapapansin nyo, halos walang masyadong kaulapan dito sa ating bansa. Kaya po, generally fair weather sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Magkakaroon ng medyo maulap na kalangitan sa may area ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, Cagayan, Abra, Apayao at sa Batanes, dulot ng habagat. Habang iba pang bahagi ng ating bansa, makararanas naman ng mga localized rain showers and thunderstorms. Inaasahan po natin na magpapatuloy itong mahinang habagat hanggang bukas. Kaya po asahan natin yung generally fair weather sa malaking bahagi nating bansa hanggang ngayong araw nga ng Sabado. Pagdating ng Linggo hanggang Lunes, Martes, inaasahan natin na muling lalakas yung habagat dulot nga nitong minomonitor natin na bagyong Sodel. So dito po sa Luzon, inaasahan po natin posibleng medyo maulap na kalangitan na may makalat-kalat na mga pagulan, pagkilat, pagkulog sa may bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Apayao, gayon din sa Cagayan at sa Batanes. Sa nalabing bahagi ng Luzon, mapapansin po natin, mga localized thunderstorms naman yung mararanasan. Mas makikita natin yung haring araw dito sa may bahagi nga ng Luzon sa araw na ito hanggang bukas, araw ng Sabado. Narito naman yung mga inaasa nating temperatura sa Lawag, sa Baguio, Metro Manila, Tagaytay, Legazpi at Tuguegarao. Sa may bahagi naman ng Palawan, inaasahan din natin ang mga localized rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Calayan Islands at ito naman po yung sa Puerto Princesa City. Pag sa Kabisayaan, makararanas din po ng generally fair weather na may mga localized rain showers and thunderstorm lalo sa dakong hapon hanggang sa gabi. Dulot po yung mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo, ito naman po yung sa Cebu habang sa Tacloban. At dito naman sa Mindanao, makararanas ng medyo mainit na panahon pa rin po na may mga localized rain showers and thunderstorms sa dakong hapon din hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin, narito po sa Zamboanga, Cagayan de Oro at sa bahagi nga ng Davao. Mag-ingat pa rin po kapag may mga severe thunderstorms po tayo. Kung minsan, nagiging dahilan po din yan ng mga flash floods and landslides, lalo na po sa mga flood-prone areas. Nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan at habagat, kaya asahan pa rin natin yung mga biglaang buhos ng mga pag-ulan. Samantala, sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong naka-issue na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Ibig sabihin, ligtas sa pumalaot yung mga sakyang pandagat mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Bagamat ang patuloy na payo ng Pag-asa kapag may mga thunderstorm, kung minsan po nagpapalakas siya ng alon, kaya iba yung pag-iingat lalong-lalo na sa mga maliliit na mga bangka. Samantala, ipapakita ko po sa inyo, isa po sa mga impormasyon na ini-issue ng Pag-asa, tinatawag na TC Threat Potential. Ito po yung inaasahan o outlook po natin within the next or in the next 2 weeks kung posibleng magkaroon ng bagyo. So ngayon makikita nyo po sa week 1, ito yung mula August 20 hanggang 27, makikita nyo po, ito yung posibleng maging bagyong papasok ng Philippine Area of Responsibility bandang araw nga ng Linggo or Lunes. At ito po yung magpapalakas ng habagat, kaya inaasahan nga natin na posibleng next week, pagdating
ng Monday, Tuesday ay muling magkakaroon ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Luzon. Pagdating po ng katapusan ng Agosto hanggang sa pagsisimula ng Setyembre, posibleng meron ulit na isa panibagong bagyo na susunod doon sa bagyong Sodel na maaaring pumasok ng PAR. Ito pong ating threat potential, ito po yung nagbibigay sa atin ng idea. At dahil nga po ang forecast natin habang tumatagal ay mas bumababa yung accuracy. Dahil nga po 2 linggo pa ito, maaari pa rin magkaroon ng mga pagbabago. Kaya po patuloy na payo ng Pag-asa ay lagi po tayong mag-update sa mga isyong inilalabas, sa mga information, mga ini-issue natin ng mga impormasyon para po lagi tayong updated sa lagay ng ating panahon. Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:43 na umaga at lulubog ganap na 6:16 ng gabi. At muli po, sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, at YouTube, at sa ating websites, pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph. Doon nyo po makikita yung mga impormasyon na ini-issue ng Pag-asa, lalong-lalo na yung mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, flood advisories sa buong bansa. Makikita nyo po yun real-time, nakamapa rin po. Pumunta lamang po kayo sa mga websites ng Pag-asa. At live na nagbibigay update mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maganda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Friday sa inyong lahat. Maraming salamat ka, Obet Badrina ng Pag-asa. Yan po ang ating balitang panahon ngayong araw. So again po mga kaibigan, mga ka-action, ang good news ko, medyo makakapagpatuyo kayo ng mga damit ko ngayon dahil may ulan pa rin, pero sabihin natin naka-monsoon break po ngayon, mga kaibigan, mga ka-action. Magkagayon pa man, by next week, uulanin na naman po tayo mga kaibigan. Nagbabalik po ang habagat dahil hilahin po ito nitong si Bagyong Sodel, mga ka-action po natin, So, ito hindi naman na ito magiging parang bagyong Bavi o Sinlaco, pero pag ito'y dumaan ho ng norte, mga kaibigan, yung moisture po na nakaparibot doon sa likuran ng bagyo, pwede pong magpaulan po, mga kaibigan, hanggang sunod ho ng mga araw. Sa Pilipinas po, mga kaibigan, awat lang, wait lang, habagat, wait lang, mukhang magsisiyar lang yung habagat saglit, pero mga kaibigan, mga kasubayan, itong Friday and through the weekend, ayan, relatively better weather po ang mararanasan ho natin ngayon. Yung mga kinukulob na damit po riyan, ayan, medyo makakapagpatayo tayo ng konti, mga kaibigan. Pero may mga scattered na pag-ulan pa rin po, especially sa mga western areas like Pangasinan, pero mas manipis po yung ulan ngayon compared nitong nagdaan ho na mga araw. Pero, eto na po, mga kaibigan, si Sodel, by next week po, mga kaibigan, magpapaulan na naman humuli, mga ka-action po natin, by Tuesday, Monday to Tuesday, dyan sa may Kamindalawan at Southern Philippines po tayo, mga kaibigan, at pa-north na ho yan to Tuesday and Wednesday po, mga kaibigan, mga ka-action, babalik na ho yung mga pag-ulan po sa atin, mga kaibigan, mga ka-action po natin. So, mag-iingat po tayo, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Alright, sa iba naman mga balita ho natin, mga kaibigan, mga ka-action, dire-diretso po tayo sa ating programa, Action Radio Balitang Bayan numero 1, morning edition pa rin ang inyong pinapakinggan. Kasama niyo pa rin po ang Sunikam sa Pasyon at sa ating Master Control. Nariyan po, Action Conrad Alvarez pa rin. Sa ating mga balita pa rin ho, mga kaibigan, mga ka-action, parituloy pa rin po natin minomonitor ang mga nagaganap po sa balitang pambansa, mga kaibigan ho natin, lalo na ho dyan po sa ibang mga bagay-bagay at ibang mga lugar. Halimbawa, nagsalita ang DepEd po, mga kaibigan, may kinalaman sa komento ho ng Senado sa pagbabawal po ng social media ho, mga kaibigan. Nagbabala po ang DepEd na hindi lamang daw social media ang dapat tingnan sa pag-iwas sa karahasan ng mga paaralan at posibleng makaapekto rin umano sa mga batang marahas na content mula sa ibang bansa, YouTube at maging mga regular na programa sa telebisyon. Sa Senate hearing tungkol sa mga pamamaril sa mga paaralan sa Tacloban at Zamboanga City, sinabi ni Undersecretary Malcolm Garma na mabilis daw na kararating sa mga estudyante ang Pilipino ang mga insidente ng karahasan sa ibang bansa dahil sa mga digital platforms. Binanggit niya ang isang shooting incident sa Thailand na nag-viral bagong insidente sa Zamboanga. Gayunman, nilinaw niyang hindi masasabi ng DepEd kung naka-impluensya nga ba ito sa nangyaring pamamaril sa Zamboanga. Ani Garma, nakatanggap din daw ang DepEd ng feedback na maaari maka-impluensya ang ilang YouTube content sa unang kaso sa Tacloban. Pero sinabi niyang hindi raw dapat sa internet lamang nakatuon ng pagsusuri. Kahit sa mga lugar na limitado ang internet access ay maaari umano makakita ang mga bata ng marahas na tema sa telebisyon. Ani niya, maraming regular drama programs ang mga may tema ng galit, poot, paghiganti at paggamit ng baril na maaari ring mag-impluensya sa mga bata.
Patuloy naman pinapalakas umano ng DepEd ang school threat assessments, psychosocial interventions at emergency preparedness upang maiwasan ang panibagong karahasan sa mga paaralan habang iniiwasang gawing parang heavily fortified areas ang mga campus sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Alam po ninyo mga kaibigan, mga ka-action, totoo po yan. Kahit saan tumi ng mga kabataan ngayon, punong-puno na ho ng mga ganyan mga bagay po mga kaibigan ho natin. Kaya ingat-ingat po mga nanay, mga tatay, kayo po ang may pangunahing responsibilidad po riyan. Ano? Well, ang DepEd gumagawa rin ho ng paraan po yan para kahit paano masawata yung mga ganyang content po under their jurisdiction. Pero ang problema kasi dyan mga kaibigan, hindi po yun yung mga magulang ho talaga, ano, niyang bata. Kayo po na mga magulang ang pangunahin po na may tungkulin po dyan sa bagay na yan, na turuan ng mabuti ang mga anak ho ninyo hinggil sa pagiging responsable ho ng mga bagay-bagay. Okay, yung mga ka-action ho natin dyan na nakatutok na ikinig po sa atin mga kaibigan, mga ka-action, ano, pakinggan nyo na ho na mabuti, makinig kayo ng mabuti, sabihin po namin, ano, hindi lang yan tungkulin ho ng paaralan. Dahil mga magulang, yung values po na itinuturo ho ninyo sa mga anak po ninyo, yan po yung ikakapit po nila mga kaibigan, mga ka-action. Yan po yung magsisilbing gabay ho sa kanila mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya yung mga kabataan ho natin dyan, mga kaibigan natin dyan, yung mga kabataan po na dyan, pakisuyo po, mga ka-action, ano, mag-ingat-ingat po tayong lahat. Mga nanay, mga tatay, ano, it is your responsibility ho na alagaan po yung mga anak ho ninyo, gabayan yung mga anak po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano, kayo pong mga magulang po, mga ka-action, ang may role po riyan. Kayo ho, mga kaibigan, mga ka-action, ang may katungkulan po sa bagay ho na yan. Papasukin natin ang karagdagang report galing kay Action Freddy Fajardo. Maaksyon Umaga, Action Freddy, please come back. Yes, sa Maaksyon Umaga muli, Action Ahigam, isang negosyante sa bayan ng Tayug patay sa pamamarila. At batay sa paunang ulat ni Tayugo ay si Chief of Police Major Ronel Balangod na ginapang pamamaril pasado alas 7 ng gabi sa Barangay Libertad sa nasabing bayan. Napag-alaman na pinagbabaril ng mga hindi pa kilalang suspect ang biktima habang nagsasara ito ng gate ng parking area at matapos ang insidente mabilis na tumakas ang mga salarin sakay ng motorsiklo patungong Silangan. Agad isinugod ang biktima sa Eastern District Hospital sa Tayug, ngunit idineklarang doon na rival na ng attending physician. Nagsagawa ng investigasyon ng SOCO sa lugar ng pinangyarihan at dito nakarecover ng 3 basyo na pinilalagay na mula sa kalibre 45 baril. Patuloy pang investigasyon at follow-up operation ng kapulisan upang matukoy at maaresto ang mga suspect at malaman ang motibo sa pamamaslang. Samantala sa Urdaneta City, isang lalaki naman at tulak ng shabu ang naaresto kung sa inasamsam dito ang higit 190,000 pesos na halaga ng illegal na droga. At ito ay siya matapos makumpiska sa kanilang tahanan ang shabu. Batay sa ulat ni Urdaneta City OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Alfonso Saligumba, nagsilbi ng search warrant ng kanyang mga tauhan bandang alas 7:55 ng umaga hanggang alas 11 ng tanghali at dito ay pinangunahan ito ng Regional Police Drug Enforcement Unit, Regional Intelligence Division, Regional Intelligence Unit 1 ng PRO-1, PIDEA at itong Urdaneta City Police. Ang suspect na isang lalaking may asawa, residente sa lungsod ay naaresto matapos makumpiska sa kanilang tahanan ang 28 gramo ng hinihinalang shabu na ito nakalagay sa not-tied plastic transparent at nagkakalaga ng 190,400 pesos. At sa ngayon, ang suspect na sa likod ng Rias Tabakal ng Urdaneta City Police at naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa gitna ng Action Freddy Fajardo, una sa balita. Una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat sa balitang iyan, Action Freddy Fajardo. Yan po mga kaibigan, mga ka-action ha. Ang report galing po sa labas ng himpilan regarding nga ho dyan sa pamaril po sa may bayan po ng Tayog, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Thank you very much, Action Freddy. Samantala naman mga kaibigan, mga ka-action, sa tuloy-tuloy ho ng mga talakayan, mga balitaan po natin. Uy, shoutout pala sa mga tropa ho natin na dyan po sa may bayan po ng mga Taram. Ayan, gandang umaga po sa inyong lahat po riyan ha. Diyan naman sa may HN Nueva Ecija, isang utility worker po ang pinagbabaril po mga kaibigan na dahilan ng kanyang pagkamatay. Isang 35 anyos sa utility worker ang pinagbabaril ng malapitan sa isang hindi pa nakikilalang lalaki sa sa harapan ng isang fast food establishment sa Barangay Mariano Marcos, HN Nueva Ecija. Nakilala ang biktima bilang si Mark Joseph Batuyon na residente ng Barangay Sapang. Ayon sa patiunang investigasyon ng otoridad, si Batuyon at ang gunman ay nagkaroon ng maikling pag-uusap bago umano maglabas ng baril ang sospek at barilin ng biktima punto blanco. Hindi pa matukoy ang kalibre ng baril na ginamit sa pamamaril. Agad namang kumaripas ng takbo ang gunman sa kayang isang motorsiklo at may kasama pa ito umanong isang hindi pa nakikilalang lalaki na umano ay getaway companion nito. Patuloy naman nagsagawa mga pulis ng manhunt operation at patuloy pa rin inaalam ang motibo sa likuran ng insidente ng pamamaril. Samantala naman mga kaibigan, mga ka-aksyon, sa iba pa mga balita ho natin, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating pagmomonitor. Isang Taiwanese na lalaki na nagpapanggap bilang isang ahente ng FBI ang naaresto sa Parañaque. Inaresto ho ng NBI ang isang Taiwanese national na nagpapanggap bilang umano ay FBI agent na tinatarget umano mga foreign nationals sa Pilipinas na may mga pending cases o legal concerns sa US. Naaresto ang suspect sa multinational village Parañaque ayon kay NBI Director Attorney Melvin Matibag. Sinabi ng otoridad na ang suspect ay gumagamit umano ng peking FBI identity gamit ang isang badge din at mga dokumento na dinisenyo para maging umano'y lehitimo ang kanyang sinasabi. Iniulat din niya sa kanyang mga target na may connection daw ito sa US Department of Justice at kaya raw silang asistihan o tulungan sa kanilang mga kaso sa USA. May kinalaman pa rito, dagdag pa ni Attorney Matibag, na ang suspect umano ay umano'y nagda-target daw ng mga individual na nakatira abroad na may mga existing na mga kaso o mga legal issues na may kinalaman sa US authorities, particularly yung mga connected sa US o FBI o US Department of Justice. Umano, ang suspect na Taiwanese ay gumagalaw bilang umano'y leader ng isang grupo na may kasama raw ng Malaysian national bilang isang intermediary at 3 kababayan Pilipino na nag-uulat bilang kanyang mga kasabwat. Ay pambihira to ha. Dagdag pa ni Matibag mga kaibigan na patuloy na nakikipag-coordinate ang NBI sa kanilang mga counterpart sa US at sa US Embassy upang may turn over ang mga foreign nationals na nahuli na ito na at ang mga individual na nahuli umano o na biktima umano na naturang sospek. Sinabi rin ng NBI na nagsagawa na rin sila ng follow-up operation para makilala at maaresto pa ang ibang mga individual na involved umano sa naturang gawain. So maaaring sindikato ito mga kaibigan, mga ka-action po natin ha. Kaya ingat-ingat po mga kaibigan, mga national, yung mga afam natin dyan ha. Huwag agad pong maniniwala ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Huwag pong agad-agad maniniwala mga ka-action. Dahil yan po ay baka ini-scam lang ho kayo niyan. Sindikatong galawan ho ito mga ka-action po natin. Samantala naman, good day, Action Icam. Kamusta po sa bayan po ng Kalasyaw? Baha pa ho ba? Yes po, baha pa rin po sa bayan ng Kalasyaw. Lubog pa rin po ang town proper ho ng Kalasyaw ngayon. At dito po sa may area ho ng intersection sa atin, sa may Jollibee intersection, Dagupan may baha-baha po sa ilang mga bahagi po ng kalsada ho riyan. At dyan din po sa may area ho ng bayan, mga ka-action, may tubig po riyan. At mas lalo ho malalim dyan po sa may Nansangaan area ho mga kaibigan, mga ka-action. So pakisuyo sa mga tagapakinig ho natin, hanggat maaari mo na, huwag muna kayong magdadaan dyan po sa may bayan ho ng Kalasyaw kapag light vehicle po kayo. Huwag kayong dadaan muna sa may Nansangaan area kapag kayo po ay naka-light vehicle po mga kaibigan, mga ka-action po natin. At baka masabit ho kayo dyan po sa bagay ho na iyan. May mga nagsitirikan na ho kahapon, may mga na kahapon, may mga nagpumilit na ho kahapon mga kaibigan, mga ka-action natin.
Sumugod pa ho riyan, ano? Ang problema ho mga kaibigan, mga ka-action po natin, nagsitirikan po yung kanila po mga sasakyan po mga kaibigan. Pipiling ilan mo, banda, sarasarag da. Abal na, may lugaran da, jet ski. Good morning kay Jana Bunayon, yan, nakatutok sa atin ngayon. Nasa mga tropa, yung dami nag-text sa atin ngayon. Sabi naman text sa atin, good day, Max Shanikam, kain po tayo. Takbo kayo rito pagkatapos po nyo magprograma. Kain po tayo. Ulam po namin, embutido, bacon at itlog. Salamat po. Uy, panalo Sir Action Conrad. Sarap ng ulam nito mga to. Sige po, dadalo kami dyan ni Action Conrad pagkatapos ko ng programa ho namin. Punta kami dyan. Lulutuan nyo kami ng bacon at ng embutido at saka ng itlog. Gusto namin yung alam mo yung sanglil natin, yung mabawang. Ayan, masarap yan. Tapos may ketchup tayo. Oras 6:22. Commercial muna tayo. MX3. Dito ako, believe. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion. Tapat po sa inyo. Aksyon! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Champion na, milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na, milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipangalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Got
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Italiano pala mapapangasawa mo, iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Ay, alas 7:01 na ho mga kaibigan. Tumurog na ho, Serena dito sa lungsod ng Dagupan. Pero batiin natin ang Aksyong Umaga si Rosenmarie Macanlalay na nanonood sa atin via YouTube Live. Good sir, good morning po. Shout out watching from Hong Kong. Aksyong Umaga po sa iyo, madam. Ingat kayo dyan sa may Hong Kong. Ha? Yung mga tropa natin dyan sa may Hong Kong. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ingat po kayo mga ka-aksyon ho natin.
Samantala naman, dumako naman tayo sa iba mga balita bago tayo magpaalam mga kaibigan sa Cavite. Kahit sa kasagsagan ho ng baha at ulan, dulot ho ng bagyo, isang lalaki ang namatay makaraang umanong malunot habang kumukuha ng pang-ulam sa malalim na binang bahagi ng isang lugar sa Armstrong Village, Barangay Salawag, Dasma. Ayon sa report, bandang 2:30 raw ng hapon nagtungo ang biktima sa binahang lugar upang kumuha ng kangkong, pero sa laki ng tubig baha, hindi nito umano nakayanan na naging sanhi ng kanyang pagkalunod. Humingi naman ng saklolo ang kasamahan ng biktima sa Dasmariñas City RMO kung saan wala ng buhay ang biktima ng ito'y iahon. Tumanggi naman ang pamilya ng biktima na isa ilalim sa autopsy kaugnay na pagkamatay ng kanilang kapamilya at sinabi nilang ito ay isang aksidente. Nakakalungkot naman ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Huling balita ho natin ngayong araw po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Isusulong daw ni Senator JB Ejercito ang 10,000 across the board na dagdag sa basic monthly salary para sa mga guro sa public elementary at secondary schools talaga sa ilalim ng isinampa niya Senate Bill number 335 o mas kilala bilang dagdag sweldo para sa mga guro act. Lahat daw ng mga teachers sa pampublikong paaralan ay makakatanggap ng dagdag na 10,000 pesos sa kanilang buwan ng sweldo, gaano man kahaba ang kanilang serbisyo. Sinabi ni Ejercito na kinikilala daw niya ang mahalagang papel ng mga guro sa pagtuturo sa mga kabataan habang tinutugunan daw ang mga hamong pang-ekonomiya na kinakaharap umano ng mga ito. Binigyang diin ng mababatas na nararapat lang daw na pagkalooban ng mas magandang sahod ng mga guro para gumanda ang kalidad ng kanilang buhay at maihikayat silang manatili sa public education system ng bansa. Para umano sa kanya, ang pagpapabuti ng kabuhayan sa mga guro ay mabuti ring puhunan para sa sistema ng edukasyon dito sa ating bansa. Alam niyo sir, mas maganda, bawasan niyo ng paperwork yung mga teachers. Bawasan nyo ng barurot yung mga teachers po ninyo, ha? Ayan po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ang maganda ho, ha? Bawasan ho ninyo ng mga napakaraming unnecessary ho na burden yung mga public school teachers po natin. Alam mo yung mga teacher natin, action ng Conrad, may paperwork na kailangan submit, may kung ano-ano pang report na kailangan isubmit yung mga yan. Tapos, wala pang dagdag, mga kaibigan, wala pang dagdag na wala pang dagdag na sahod yan mga yan pag kinuha school paper advisor o kung ano-ano pa dyan mga kaibigan, mga ka-action, no? Kumbaga, additional burden lang, wala man lang incentive, madagdag ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Yan po ang nagpapasakit sa mga teacher ho natin. Diba? Kaya, sige, salamat sa sweldo, pero hanggat maaari sana yung paperwork din, tanggalin nyo sa mga teacher ho natin para masaya po ang lahat, diba? Okay, mga ka-action, it's time for us to say goodbye. Maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong pakikinig para doon sa ating programa. Ito pong Action Radio Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Nakasama ho ninyo mga kaibigan sa Nikam sa Pasyon at sa ating master control. Nariyan ho mga kaibigan po natin, Action Conrad Alvarez. Mga ka-action, maraming salamat po sa inyong lahat. Susunod na ho, si Action Kim Davenport sa kanyang programa Action Radio Balita. We follow by MIB, mga issue ng bayan. Of course, narin din po ang Kia Kababaihan in Action, Action Radio Hataw, Love Notes Unlimited, LNU, BTH, Balik Top Hits at Firing Line, mamayang hapon po yan. Dito lamang po yan sa Action Radio Pangasinan, una sa Action sa Balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa